Bakit kaya minsan ang pagbanggit dito ay the pillow, the teacher? Bakit naman minsan ay the officer, the astronaut? Okay? Tsaka kailan ba talaga ginagamit yung a at an? An egg, an hour, a house, a person. Well, lahat yan matututuhan mo sa video na to. So just keep watching Grateful and let's start. Okay, let's start with the articles a and an. By the way, the word article, itong mga to ay ginagamit para tukuyin ang mga noun. So these words a, an, at the, lahat yan ay mga articles. Okay? So umpisan natin dito sa a at an. We use these articles to refer to a single person or object. Pag isa lang ang pinag-uusapan natin, we will use a or an. Pwede itong ipangpalit sa salitang one. 'Di ba? So, pwede nating sabihin na I have 1 carrot. So, pwedeng palitan ng I have a carrot. A pillow, ibig sabihin 1 pillow. 1 ambulance, ibig sabihin an ambulance. 1 egg, ibig sabihin an egg. So, ginagamit ito kapag isa lang yung tinutukoy natin. Ang pinagkaiba lang nitong dalawang ito ay itong and, we use this if the next word starts with a vowel sound. So, kung ang susunod na salita ay nagsisimula sa tunog ng vowel na A, E, I, O, U, or sa Tagalog mas alam natin na A, E, I, O, U, then we will use an. For example, is there an elevator in this building? Next, I have an umbrella. 'Di ba? An elevator kasi yung unang titik, itong letter E, ay isang vowel. Ito naman, an umbrella because umbrella starts with letter U, which is also a vowel. At isa lang yung tinutukoy nating elevator dyan at isa lang din yung bilang ng umbrella. So, ibig sabihin, a or an talaga ang gagamitin natin. At an nga, dahil vowel, di ba? Next one, we will use a if the next word starts with a consonant letter. Yung consonant letter, yung B, C, D, F, G, so on. Lahat ng hindi A, E, I, O, U, yan ay consonant letters. Okay? So, for example, is there a fire exit in this building? I have a raincoat. Do you have a key? Diba? Tingnan ninyo, a fire exit. Itong fire ay nagsisimula sa letter F. That's a consonant, so we use the article a. Sunod naman, itong raincoat, letter R, consonant din yan, so a din ang ginamit. And last, key. Nagsisimula sa letter K, which is also consonant, so we used a. Sorry, mali yung tono doon. But, that's how we use article a and an, Grateful's. Ma'am Charlene, bakit po an hour? H po yun na, consonant po yun. But an, di ba sabi mo, Ma'am Charlene, sa vowel yun? Well, kung yun din ang tanong mo, Grateful, congratulations at minsan nakikinig ka ng maayos. But, here's the answer. An hour ang ginamit natin doon. Bakit? Kasi po, an hour, ang unang tunog natin ay yung letter O. Di ba hindi naman natin binibigkas yung letter H? So, an hour, nagsimula sa vowel sound. Therefore, we will use the article an. Okay? Katulad din naman ng I have an honor. Di ba yung honor nagsisimula sa tunog ng letter O, which is a vowel. So, we will use the article an. At katulad rin, paano naman ma'am yung hospital? Nagsisimula sa letter H. Ibig sabihin po ba niyan, an hospital? No. Ang gagamitin natin dito ay a. Bakit? Kasi po yung hospital na word ay nagsisimula sa tunog ng letter H. Diba? Yan ay consonant. So, we will use a hospital. Okay, tandaan ha, na ginagamit natin itong a
at an depende sa tunog, hindi sa talagang letter. At kapag isa lang yung tinutukoy, itong the ay ginagamit natin para pag-usapan ang dalawa o higit pang bagay. Sa Tagalog nito ay ang mga. For example, the oranges, the apples, ang mga mansanas, the kids, ang mga bata, the keys, ang mga susi. Okay? Tignan natin tong sample kanina. Do you have a key? Parang sa Tagalog, meron ka bang susi? Ikaw, grateful, may susi ka ba? Ako kasi meron. Meron akong isang susi dito. I have a key. Do you have a key? Tama yun. Paano naman? Kapag sinabi na, plural lang hinahanap, do you have the keys? Nasa iyo ba ang mga susi? So, kung ganon, ibig sabihin maraming susi ang hinahanap. So, I have the keys. Okay? Ito yung tinutukoy. It's used to talk about two or more things. Pangalawang gamit ng article the ay specific things. It's used to talk about specific things. For example, nag-uusap kami ni Mario. Diba? Sabi ko is, I will adopt a dog. So, yan yung sentence natin. I will adopt a dog. So, kahit na anong aso, pwede kong ampunin. Basta isa lang kasi a dog eh. So, pwedeng ito, o ito. I will adopt a dog. Okay? Pero, let's say, for example, pumunta na kami ni Mario sa pet shop. And then, namili na ako ng asong gusto ko. However, hindi pa ako makapag-desisyon nung araw na yon. And then, umuwi kami ni Mario. And then, kinabukasan, nung pumasok na ako sa trabaho ko, tinawagan ko si Mario, sabi ko, hello Mario, I will adopt the dog. So, kanina, I will adopt a dog. Ibig sabihin, kahit anong aso lang. Pero dito, I will adopt the dog. It means na meron na kaming tinutukoy ng iisang aso. Hindi ito, kundi ito, yung mismong napag-usapan namin kahapon. I will adopt the dog. Specific yung tinutukoy natin. Okay, grateful. So, sana naintindihan yung iba't ibang paggamit ng the. Now, bakit nga ba minsan the? Bakit minsan the? Tingnan niyo to the astronaut, the officer, the oranges, or the apples. So, the ang ating pagbigkas dahil ang kasunod na letter ay vowel. Tingnan ninyo, lahat itong ay vowel. Letter O, A, yan ay mga vowels. Kaya ang pronunciation ay the. Now, kailan ito nagiging the? Siyempre, kapag ang kasunod ay consonant. Katulad ng the teacher, the pillow, the house, the classmate. So, lahat yan ay nagsisimula sa consonant. That's why we will pronounce it like the. Okay? Yung isa, the, ito ay the. Medyo i-touch ng tip ng dila natin yung ating ngala-ngala para medyo may Z sound. The, and the. Thank you for watching and learning with me up until this part of the video. If you have more time, you may click these videos and to learn more about English and grammar. Huwag mo kalimutang mag-subscribe, grateful ha. Thank you very much. Na-enjoy ko magturo sa inyo ngayon. Bye-bye!